pong 3 minutes. Ayan mga ka-loveliers, malapit na po kami kung saan nakatira yung si Donita, kung saan uuwi. So medyo pagpasensyahan nyo na yung aking camera. Ayan. Opo, marami pa po siyang naiwang gamit ko. Ayan. So, Pansinin mo naman ako. si Michael Bard pagod na rin. Pansinin mo daw, Jasmine Pangan. Sobrang init kasi. Ayan Oo, po, kanina. hello po. Ayan, medyo... Malapit na po kami, pasensya na. Yan o, sinanay niya yan ah. Ayan. Pasensya na po. Ayan, si Sobrang Nanay gulo. ni Andito Donita, na po nakita kami. po namin sa daan. Ito. Ayan, Ito na po. Nay! Ayan. Ayan po. Ayan, ayan Si Nanay po. Rosario. Ayan. Dito mo i-park yung ano mo, kotse mo dyan oh. Andito na po kami kanila, Nanay Rosario. Pasensya Hindi na ka po kam. ha kung mahilo. Dito na oh. Ay, sige. So, kaya makikipark lang kami. Ayan na po. Sa babain lang. Andun sa ano. Sa loob. Let's go mga kabard. Let's go. Sige pre. Ay, baba muna kami, kuya. Papa, ay hilo na tayo mga viewers. Okay. Muna kami. So, ayan, bumaba muna kami sa sasakyan kung saan. Ayan, magandang mo si Michael Barge. So, talagang napakainit po mga ka-loveliers. Ayan. Ayan, si Donita po. Ayan, Donita po. Oh. Ayan. Ayan. Bali. Kaya pumaparada si Michael Berg. Ayan, dun. Ayan. Ayan po, ganda ni Donito. Masaya na naman yung nanay ko. Ano? Masaya na naman nanay mo? Ano kaya yung TV? Buo na kaya yun? Ito sa tapo. Paalam na lang tayo dito sa ano. Wait lang lang tayo. Teka. Lang! Pa, blurred daw. Lord, Pero malinaw naman. Ito na, Papa. Wala na yung isang bag ko. ito na. Yung isa pa. Ayun, sa basket. Yung? Ayan, si Donita po. Nahanap niya yung bag niya. Tagay ng ano, ito grocery ng ano. Binaba na po yung gamit. Kaya si Michael Berg nagbustulan taga ano, bitbit, taga ano yan. Ayan po. Ito po yung grocery. Pabigay po ni Ate Ron po. Ayan po. Tara, let's go. So, Kuya Mark, pakitulong nga. Sa akin. Ito. Akin yun eh. Ayan. Yung 1 hour lang natin ma. 1 hour lang. Dalit ka? Mamaya doon? Hindi, nakalive pa. Yung pagkain mo, Donita, Kanina yun, pa no? doon sa ano. No, andito na po kami. Oh, ba't tinali mo yung book mo? Di mo lang nakariban eh. Oh, hindi naman na. Wala, guys, color lang na. Planja lang yan eh. Nandiyan sa kabila. Tara, Ayan, nandito na po kami. Ayan mga ka-loveliers. Bali, sunod na namin si Donita. Salamat po. Good luck, Ate Donita. Magbago ka na. Napakainit. Ayan si Michael Bard. Pipit niya yung bag ni Donita. Ayan yung ibang... Ayan. Ito kasagsagan po ng init to, ha? Ha? Sobrang init. Ayan. Kasi Michael Bard sigang nyo. Pastor, please.
Mag-grocery pa. Ayan, grocery para ka sa anak ni Donita. Ayan. Jeffrey. Gulay lang po. Jeffrey. Ha? Jeffrey. No? Jeffrey pangalan. Jeffrey po yung pangalan ng anak ni Donita. Ayan. Ayan, pamalapit na po kami sa bahay ni La Donita. Kasi kanina na kung nakikita nyo, nakita namin yung nanay niya. So ngayon, ito na kami, malapit na kami. May bibigay pa naman akong damit sa inyo. Yan, mga kapitbahay ni Donita. Ako po si Mia. Ako po si Mia. Sige pa, ma'am. Ayan. Kaya na po babasahin pagdating sa bahay nga na Rosario. Mag-shake na doon ah. Ayan. Ano pa? Ayan, malapit na kami. Patay mo na. So dito, May sound, may sound. Sige lang, off na natin. off na ba? Wala pa namang ano eh. Ayan po. Hindi tayo makakapagbibigyan. Ayan po. Bali yung para po sa anak ni Oo, magagalit. Donita. Ay, na. Ayan po. So ayan po. Ano siguro, crowded. Baka pag-upload mo, makagalitan. Para po dun sa anak ni Donita po. Hindi para... Subukan nyo kaya kayo kasama nyo sa inyo sa mga araw. Salamat po. Salamat po. Thank you po. Ay, salamat po. Salamat. Salamat po. Hoy, kuya. Ako, ang dami ng ano. Salamat po. Love yours vlog po. Salamat po. Love yours vlog. Kami na. Tawagan ko. Ayan. Salamat po ng marami. Marami po rin salamat. Maraming salamat. Okay, thank you po. Ayan, mga kasama namin. Nako, hindi. Ayan, si nanay. Ayan yung dala namin. Ginising na naman. Dala namin na. Jeffrey. Ayan. Alis na ulit. I'm freezing. Ha? Oo, wala na siyang busis. Ayan yung anak ni Donita. Ayan. Ano ginagawa mo dyan? Gising eh, oh. Ano, Donita, kaya mo yan. Ito, Jeffrey, oh. Dami mo lang. Pero tapos na yung sabi. Tulog. Bakit kasi tayo sa tingin mo? Tingnan mo, buksan mo po. Ayan. Babuksan mo. Pasukan kayo. Pagsasabihan natin yan. Kasi kinalahali po nga tigising niyan. Uy, dami! Wow! Jeffrey! Dali ko mo, mamo. Para kay Jeffrey to. Wow, mamo. Ay, alis na ako. Tabi dyan. Buhatin mo muna, patulogin mo. Tulog lang yan. Oh, yung muna kalkalan yan. Dami yung kapit naman. Ayan po. Patulogin mo muna. Labas muna po tayo. Gagalit na naman yan. Lalabas po muna kami dahil crowded na kayo masyado. Sige pa ba? Sige, okay lang. Salamat. Salamat. Pasensya na po kayo. Sa susunod, malaki ng bahay ang pupuntahan ninyo. Nanay? Wala lang, wala lang. Dapat nag-therapy na kita kaya sa kalsada. Oo, ikaw. May bibiling ka ba na? Isang medal na yan. Samahan kita. Ha? Donita? Ayan. Yan ba yan? Pasok po kayo. Sige, salamat. Sige, medyo mainit. Uwi na kayo. Kasama ko sa kanila.
Paano naman ang ano ko? Lovely Years Vlog. Siya nga po pala, support niya nga po pala siya sa kanyang YouTube channel at Facebook account at sa mga subscriber. Yung po, support niyo po at Lovely Yours Vlog. Babalik. Lahat po nandun kay Dig. Salamat. Support niyo po silang lahat. Lahat po ng bumubuo natin kay Dig. God bless you po sa inyong lahat. Pagpalayan po kayo po may kapal. Okay. Ay, Paano na ang ano natin? Kasa kapatid ko pala, pwede ka sumabay, sabihin ko. Oo, sabihin. Kasi tingnan, bye-bye. kasi may ano pa ako eh. Meron kaming ano, appointment. Saan ang punta nyo ngayon? O doon po sa ano. Sa amin po, sa Marilao. Pupuntahan nyo ba si Jojo? Ano? Sir Jojo? Ano ako? Sabihan mo si Utol Ingat mo. ka dito ha. Sabay Sabihin ko kami. si Utol. Sabihin ko si Utol. Ano saan kayo pupunta? Pa? Uwi na po. Sa bahay nyo na, uwi na kayo. Ah, sige. Ayan si Kapogi. Kapogi. March 70 pa support po si Ma'am Lovely. Lovely Years Vlog. Lovely Years Vlog po, pakisupport po. Dito ka muna. Singit-singit ka na vlog. Pag nawala yung sound, salita ka, patay. Salita, patay. Para hindi po po kamera. Yan na lang. Ano dyan, uwi na kami. Meron pa kaming appointment. May appointment pa kami. Thank you. Asama. Ano po ang pangalan niyo? Lovely Years Vlog po. Ayun, ikaw pala yung Kajirjir TV. Kajirjir TV. Kajirjir TV. Hello. Kamusta ba ang init? Sobra. Si Lovely Yours pala to. Hi. Ayun o. Pawis. Lovely Yours. Kuya, Michael Shout out sa iyo, Lovely Yours. Magiging papa na. Kaya gusto mong papa si Kuya. Michael. Shout out. Opo, may na-signal eh. Yan, Piason. Yan. Jeffrey. Kaya mo siya muna matulog doon ita. Kalit na ako ulit. Tagal ko pinatulog yan eh. Ayos na mga bayan. Mama, di naman. Huwag pahiyakin, huwag pahiyakin. Ganda ng makeover ah. Miss na yun. Hindi mo na miss mama. Miss mo ah. Uy! Ayan, lumabas na si Michael Bard. Kasi ano na eh. Sobrang init na. Sobrang init na talaga. Hindi na kinaya. Oh. Nakikita nyo. So ayan, kasama na ni Donita yung anak niya. Ayan. Kapatid ka ni Donita. Sige, papasok po kayo. Sige lang. Pasok po kayo, te. May basang po. Kasama yung anak. Akala nila kasi pregnant ako, dami kasing basher. Ay, kaya talaga ba, buntis siya, kung talagang buntis yan, magbabalik siya ng puti. Kasi bumili na ako para magtigil lang kayo sila. Wow, hindi naman buntis, hindi ka buntis. Ano ka puti? Hindi siya buntis, guys. Pinakulang ko. Nakunan pala siya. Wala ka puti. Ayan mga ka-lovely yun. Para lang, bebe ka. Bali, kasama niya yung anak niya yun. Ginising nga niya actually pagdating niya eh. Namiss na miss na yung anak niya. So ayan. Wala lang, bebe ka pala siya kita tigil gram. Michael Barge TV. Ay, sa'yo na lang yun, te. Ayan, nahiga na naman sa akin. Alam mo ba, Donita, pinatulog ko tong anak mo? Kanina. Ayan po. Thank you so much. Parang may sakit. Ayan. So anong ano mo Soy? Hello, ma'am. Ano po dyan? Lovely Yours Vlog po. Si Ate Lovely Yours Vlog. Ayan, ako po si Lakit dyan. Lakit siya. Oo, nakita na nga Lakit dyan. kita. Oo. Sobra. Ayan. So, na kami. Sobrang init. Ito yung mga kapitbahay ni
Okay na? Okay na? Sige. Oh. Ayan, medyo lumabas na kami kasi sobrang init talaga. So talagang tagaktak yung pawis namin. So, ayan po. So, ayan. Lunita, thank you ha. Tanong ko muna sa kanila kung paano, kung uwi na sila, no? Ipapanti mo. Lagi di panty. Ayan. So medyo labas muna ako. Hindi na kinaya. Kasi sobrang init. Sobrang init talaga. As in, kung makikita nyo naman. Ayan po muna sa ngayon. So maraming po salamat sa mga subscriber. Please like my channel. Subscribe my channel. Lovely Years Vlog po. Sobrang init kasi talaga. So, please pa-like and share po. So, supportahan po natin mga kasamahan ko din vlogger. Ate, ano, Fortune? So, ayan po. Ate ko, Fortune. Salamat po. God bless. Lagi po tayo mag-iingat. Salamat po kay Sir Jojo Albasan. So, ayan po. God bless po. Bye. Kaya kumakanta siya, masaya. Magbabalik ako. Lilimutin at hindi mabibigyan. Kung ika'y lahat na nalitaw. Sana ang puso ko'y malaya pa. At kung di na, at mayroon ng mayari ang puso ko. Di mo magkikisi ako. Ayun, pinatay na. Kumakanta ka daw kasi. Diyan kita Diyos. Tara. Salamat ha. Bye. Ay, ano masasabi mo na yun na nandito na si Donita? Ay di sana, magbago na siya, pakbal chat, hindi niya ako laging inaaway, binabaligtad pa niya ang sabi sa mga viewers. Oh, di ba? Maaway, siya nangaaway. Masaya ka ba na yun na nandito na si Oo Donita? naman. Ah, Wala kaya pa lang yun, kung sana nga, umuwi na siya at magpakabait na siya dahil na nakakaawa naman kayo, hirap na rin kayo. sige pa. Sana nga na ituloy na magbago si Donita, no? Balik kami ulit, Nay, ha? Pag kumaro po kami. Salamat po, Nay, ha? Makontak dito may number. Pero nyo, siya wala nang ngayayat. Eh, kasi nga binibigyan mo ng problema. Oo. Kasi, Kasi nga Donita, binibigyan mo ng Kasi, problema pag ako si nandito, nanay. tumataba siya. Pag wala ako dito, siya inisip niya kung anong nangyari sa akin. Eh, yun na nga eh. Ano naman nangyari sa mahal ko talaga. Oh, kaya nga huwag ka nang umalis. Maawa ka sa mama mo. Aray ko! Buti ko, kadiri! Ay, bago mo yung propose ako. Oh, bagong ribbon daw siya, Nay. Bakit mo? Bago kulay. Sige, okay. Bagong kulay. Okay. Ay, po! Ay!